You can now exhale all your worries and inhale all the fun here in Dipalo River Park in Barangay Nangapugan, San Quintin, Pangasinan. Tara na! Wow! Sobrang ganda dito! Tapos nakita nyo, sobrang bilis nung agos ng water. Kanina pa actually doon, napakaraming mga tao, naliligo, even kids. Perfect! Alam niyo ba na yung name ng ilog na ito is actually derived from the word dipalo, which is yung traditional way ng paglalaba. Alam niyo yun, yung ilalagay yung damit sa bato, tapos papaluin ng tao. Yun, ganun daw yung ginagawa ng mga residents dati dito. Pero ngayon, this river serves as the water source for the residents. Dito tayo sa malamig na water! Ang Dipalo River Park ay may habang 6 kilometers at ang tubig mula pa sa Carabali Mountain ng Nueva Vizcaya. Ang tubig mula sa ilog ay nagsisilbing water source ng 21 barangays o sa higit 39,000 na residente ng bayan. At noong 1990, ang ilang parte ng ilog ay nasira dahil sa killer earthquake. But this earthquake has brought the beauty that we now enjoy. Marami na pumupunta talaga dito. Dinadayo itong Dipalo River Park. Clean water, tapos running water siya. May pools din po kami dito. Talagang yung mga water natin is running galing sa Caraballo Mountain. Sa cottage po natin, nagkakahalaga lang po siya ng 200 per cottage. Magmula umaga hanggang hapon na po yan. Inimbitahan namin kayo na pumunta dito sa Dipalo River Park. Dito sa San Quintin, ito ay atin. To enjoy Dipalo River Park, kailangan lang magbayad ng 5 pesos para sa environmental fee. And no need to worry dahil almost 30 cottages ang narito at nagkakahalaga lamang ng 100 to 300 pesos sulit for family and barkada trip. Bukod sa napakaganda yung place, maganda talaga siyang puntahan. Nature vibe, pwedeng-pwede dito. Sulit na sulit ang ganda ng mga views, sir, pati yung mga dyan sa ilog. Maganda po, malinis po yung ilog, sir. Yung baba po nitong river na to is puro siya bato. Sobrang lamig talaga ng tubig, sobrang refreshing yung sa feeling. Tapos, kita mo yung agos ng water, para kang inaalon ng water. Sobrang saya niya. So kanina, buweba tayo doon sa mismong river and doon sa man-made falls. And sobrang lakas talaga nung agos ng water. Worth it na lakarin hanggang doon sa dulo para ma-experience mo yung river park. So if ever na mapadpad kayo dito sa San Quintin, dapat talaga na bisitahin nyo itong Dipalo River Park para ma-experience nyo yung water adventure dito. Dali